So ito ang topic natin ngayon, volume of a solid of revolution. So another application of integration on how to solve volume of a solid of revolution. What is solid of revolution? So solid of revolution is a solid generated or formed by revolving a plane region or area about an axis. So let us have examples of solid of revolution. So number one, the plane area or region is a right triangle. So if we are going to rotate this about its altitude, this is the solid to be formed. So ang tawag natin dyan ay cone. So halimbawa niyan, ang isang halimbawa niyan ay ang plumb bob, yung ginagamit ng mga karpintero o yung hulog, no? Another example, itong puso ng saging na ito, no? So pag kinat natin dito, pag ganoon, so yung dulong part na yon ay cone. Okay, next, number 2. This time, the plane area is a rectangle. If we are going to rotate the rectangle about its altitude, no? So this is the solid to be generated by the plane area. So ang tawag natin dyan ay cylinder. So halimbawa ng cylinder ay ito, yung lata. O tawag natin dyan ay cylinder. Next, number 3. We have the line L, and then this is our plane area, this thin rectangle. So if we are going to rotate it about L, this is the solid to be formed. So tawag natin dyan ay circular disc. Example ng circular disc ay coin. Another example ng circular disc, ito ay magnet, na nakuha ko sa aming ref. So halimbawa din siya ng circular disc. Ano pa ibang halimbawa ng circular disc? Yung mga chips sa casino, circular disc yon. Now let us say that the radius of the circular disc is R and the thickness is T. Now what is the volume of a circular disc with radius R and thickness T? So ang volume niya equal siya sa area of the base times the thickness. So yung base natin ay circle. Circle siya yung base ng circular disc. And in terms of R, ang area ng circle ay pi r squared. Kaya yung volume magiging pi r squared times the thickness. So kailangan nating tandaan yung formula ng circular disc, dahil sa pag-solve ng volume of solid of revolution, gagamit tayo ng tinatawag na circular disc method. At gagamitin natin yung formulang ito, volume ng circular disc. Okay, next, number 4. So, ito yung ating line L. Ito naman yung ating plane area. So, yung plane area natin does not lie on the line L. So, if we are going to rotate this plane area about L, so this is the solid to be generated. So, ang tawag natin dyan ay circular ring or circular washer. So, ito yung halimbawa niya, Kaya siya tinawag na circular washer. So, ito ay washer to, Sa panghalimbawa ng circular washer ay ito, Ito ay cutting disc, Ginagamit ito ng mga welder para pangkat ng bakal, So, halimbawa ito ng circular ring or circular washer.
Iba pang halimbawa ng circular washer ay CD, no, yung mga CD o kaya ay DVD. Let us say that this radius, buhat doon hanggang dito, no, ay capital R. Pagkatapos, yung radius ng butas ay small r. And then the thickness of the circular disc is T. So, paano ba kuhanin ang volume ng circular disc? So, yung volume niya, una, no, equals volume ng buo. Kukonsider mo natin yung buo kasama yung butas. Minus volume ng hole, no? Minus volume ng butas. So, yung volume ng buo, equal siya sa pi r squared t. Tapos, yung volume naman ng butas, equal siya sa pi r squared t din. So, volume ng buo, yung radius natin ay yung capital R, at sa volume ng butas, yung radius natin ay yung small r. So, dito, meron tayong common factor na t at saka pi. So, lalabas natin yung common factors na yon. So, ang volume na ngayon ng circular ring or circular washer ay pi times capital R squared minus small r squared times the thickness. So, kailangan din nating tandaan yung formula na ito dahil gagamit din tayo ng circular washer method or circular ring method sa pag-solve ng volume ng solid of revolution. So, volume equals pi capital R squared minus R squared times the thickness. Okay, next. Number 5. Number 5 natin, ito yung ating plane area at ito naman na yung ating line L. Ano? So, this time, the plane area has its edges parallel to the line L. No? So, if we are going to rotate it about L, so this is the solid to be generated by the plane area. At ang tawag natin dyan ay cylindrical shell. So, ang halimbawa ng cylindrical shell ay itong piraso ng hose na ito. Oh. Yan. Another example ng cylindrical shell ay straw. No, yung ginagamit natin sa pag-inom ng milk tea. Another example ng cylindrical shell ay yung tosang o yung imbornal na bilog. Oh, yun. Sabihin natin, yung radius ng butas ng cylindrical shell ay R. Yung kapal niya ay thickness ay T at yung haba ay L, length L. Iba itong L na ito dito, no? Kire line o axis of rotation, line siya, no? Ito naman length nung cylindrical shell. So, to find the volume of the cylindrical shell, gagawin natin, kakat natin siya rito, no? Pagkatapos, i-unroll natin. Yan. Iunat natin. So, pag inunat natin, yung length na yon ay siya pa ring length na ito, no? Yung thickness na yon ay ito siya. Pagkatapos, yung haba nito, equal siya sa circumference ng circle na ito, no? At ang circumference in terms of R ay 2 pi R. So, meron na tayo ngayong parang box na nabuo, no? At ang volume ng box ay length times width times the height. Kaya, ang volume nitong cylindrical shell ay length times T times 2 pi R. So, volume equals 2 pi LRT. So, mas madali itong tandaan, itong huli na ito, no? So, kailangan din natin tandaan itong formula na ito ng volume ng cylindrical shell dahil sa pag-solve ng volume of solid of revolution, gagamit tayo ng tinatawag na cylindrical shell method. No? So, volume ng cylindrical shell, 2 pi LRT. So, ulitin natin yung mga volume na dapat nating tandaan. Ano? Una, yung volume ng circular disc. Oh. Ang radius ng circular disc ay R, ang thickness ay T, ang volume equals pi R squared T. Volume ng circular washer.
So, meron tayong capital R na radius, meron tayong small r na radius, yung radius ng butas, at saka yung thickness na T na yun, ano? So, volume niya equals pi times capital R squared minus small r squared times the thickness. At ang volume ng cylindrical shell, meron tayong length L ng cylindrical shell, meron tayong radius ng cylindrical shell, at meron tayong thickness, ano? At ang volume niya equal siya sa 2 pi L RT.